sumistart na natin. Misfire. So nagbi-blink yung ano, check engine. Ano natin. So misfire yung 135 check upin natin. Tara, check natin yung ano, ito yung pan-check ko pag misfire. Ito yung ignition coil tester. Ito. Ito. On lang to. Ayan. So titingnan natin yung pulse ng ano, ng coil. So ganito lang guys. Testing. So number 1 okay. 3 okay. Tatapat mo lang ganyan kung may problema ang coil. Okay. Pag ganyan na nagpapulse, okay yan. So hindi na kayo mahirapan pag nagano kayo kung anong sira ang coil or ano. So pag mga ganyang pulse, okay yan. So ignition tester to tawagin. So may problema injector. So ito na guys, okay na. So injector na ng problema nito sa akin na to. Mandar na yung ano. So madali lang yan. Trubulin. Spare. Okay guys. Please subscribe my channel. So meron na kayong matutunan ulit sa bagong ano natin, diba? Ito yung ano, huwag kang ano kayo kung haka-haka na sira yung ano. Ito lang, bumili kayo ng ito, meron sa online nito guys. Ignition tester to, coil. Yan. Meron pang high tension. Ito pang ano to siya. Coil na ano. Okay. Para hindi kayo mahirapan kung sira ba yung ano, yung coil. So bumili kayo ng ganito para hindi kayo magtanggal-tanggal. Diba? Jaguar. So yun ang loob ng Jaguar. Okay na guys, problema. Bye bye.